Barangay Tanod sa Manila, bineril at pinatay. Is Manila City still a safe city? Dad, ano masasabi mo? Kasi dito sa video na nakita natin, may isang Barangay Tanod, bineril siya ng maraming beses at walang ginawa ang mga ibang tao dun sa lugar na yun. Parang chill-chill pa nga lang yung bumaril sa kanya. Masasabi ba natin na safe city ang Manila City, Dad? Well, in general naman yung mga ganito nang pangyayari sa Maynila, isolated incidents naman to. Hindi naman yung palaging araw-araw nangyayari sa ating lungsod, no? Pero kung sasabihin natin kung safe ba o hindi, well, of course, ang ranggo natin sa global index medyo mababa, no? Kumbaga, Manila is one of the crime infested area na sinasabi ng global index na sinasabi, no? Pero kung sasabihin mong safe naman din ang Manila. Meron ng mga ilang ng lugar na nangyayari yan. So ngayon, ang tanong siguro dito, paano natin maiwasan yung mga ganitong insidente, no? Kasi kung titingnan mo, hindi maganda yung pangitain na to. Kasi kung nakikita sa mga video sa internet, masama yung ating image, no? Yes, Dad. Kung ikaw ang naging mayor ng Manila, anong magagawa mo para mas maging safe ang Manila at mabawasan ang mga krimen na ganito? Well, dapat yan, una, pag ikaw yung namumuno sa Maynila, dapat gawan mo ng mga crime prevention approach, no? Methodology, no? Ibig sabihin ng crime prevention, wag yung crime reaction lang. Dapat may crime prevention tayo. So, paano maiwasan yung mga ganitong pangyayari? Una, syempre dapat meron kang mga patrolling marshals na umiikot 24 hours a day, 7 days a week, no? Na umiikot yan. Pangalawa, yung mga CCTVs mo, dapat synchronous yan by district, no? So, by district, meron kang mga command center per district na nakabantay sa lansangan kung ano yung mga nangyayari at kung meron mga ganitong insidente. Para sa ganun, medyo ma-actionan kaagad o kung hindi, pag nakita natin para meron ng pagtatalo, dapat meron na kaagad mga team ng mga task force na pupunta doon para awatin na kaagad. Yung crime prevention aspect yan. Pangatlo, yung sinasabi pa rin natin, no? Yung crime prevention step pa rin, yung mga lugar na alam natin maraming kaguluhan, maraming mga kriminal o maraming mga nakasuhan na kriminal, dapat yun medyo gawan natin ng parang zoning, no? Yung zoning na yun na merong isolation na tinatawag natin, no? Kinakailangan merong entry and exit na points na kinakailangan mag-check-in sila para subdivision, no? Pag pumapasok ka sa subdivision, dapat magpapakita ka ng ID at lalabas ka para sa ganun ma-monitor mo, ma-track down mo yung mga tao. At the same time, sila rin medyo matatakot na gumawa ng insidente doon kasi mas madali silang mahuli. So, yung mga crime prevention methodology. Pang-apat, syempre, kinakailangan meron ka namang intelligence na tinatawag natin team, no? Sa lungsod, no? Kaya nga meron silang mga intelligence pa na sinasabi natin. Dapat marami ka rin mga informant sa bawat lugar, no? Tapos, ilista ninyo kung sino yung mga troublemakers doon, sino yung may mga kaso na krimen na para sa ganun ma-identify sila, kaagad na sa watchlist sila. At yun naman sa mga ganyan na sa watchlist na pwede pang madisiplina, pwede pang matrain, sila i-train natin properly, professionally, bigyan mo ng professional training na maging patrolling marshal sila kasi mas kabisado nila yung lugar. At the same time, may tapang na sila, no? At alam nila kung sino yung mga salbahe din sa lugar na yun. Kung pwede silang i-convert, i-transform na maging patrolling marshal para maging peacekeeping force na rin sila doon sa area, mas malaking bagay yon kasi nga, hindi lang nila kabisado, sila rin mismo galing doon, so mas madali nila gawin. Yung mga talagang hindi na, yung mga pasaway talaga na hindi mo na matatransform, yun ang bibigyan mo talaga ng mahigpit na watchlist, no? Ibig sabihin pag nasa watchlist sila, markado sila, labas-pasok nila, nakamonitor ka, at may mga camera na synchronized by district, so syempre mas matatakot sila gumawa ng ganyang klaseng krimen kasi nga alam nila kaagad sila madadampot, kaagad sila mahuhuli, at kaagad sila mapaparusahan. So, kinakailangan yung justice system din, no? Kinakailangan, pag ikaw yung punong lungsod, dapat naka-coordinate ka kaagad sa mga prosecutor's office sa Department of Justice, saka sa NBI, para sa ganon, pag mayroon mga ganitong insidente, masampahan kaagad, mahulit, makulong kaagad, makalaboso, no? At yung piskalya naman, kung murder, katulad na panood natin, murder yan, walang bail kaagad yan, no? Kasi kitang-kita naman doon sa CCTV na may ginawang mali, di ba? So, sa akin, importante yung crime prevention. Pangalawa, importante rin, hindi yung kamay na bakal, kasi kamay na bakal, minsan may mga nadidisgrasyang hindi dapat. Kamay na latigo lamang. Kamay na latigo, ibig sabihin na dapat mahigpit ang iyong pagpapatupad ng mga batas para sa ganon, hindi madisgrasya yung mga pangkaraniwang mamamayan na walang kamalay-malay at hindi dapat masaktan. Dahil yan ating isang panawagan sa ating planong pamumuno, dapat walang Manilenyong maapi at walang Manilenyong maabuso. Dad, kung ikaw naging mayor, anong mensahe mo sa mga kriminal dito sa Maynila? Isa lamang aking mensahe, no? Kung kayo ay magpapatuloy sa inyong masamang gawain, titiyakin ko na sa kalaboso inyong kauwian. At pangalawa, bibigyan ko kayo ng pagkakataon habang hindi pa kayo nasasadlak sa lugmok at tutulungan ko kayo makaahon sa inyong kinalalagyan, no? So, pero pag pinagpatuloy niyan, talagang kamay na latigo ang tatama sa inyo. Ang aming vision, maging safe city ang Manila City. Kaysa disiplinadong gobyerno, yayaman ang Manileño. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.